So, magmumukbang tayo ngayon. Meron tayo nito. Kasag. Sana natin. So, payat nga lang. So, walang taba sa katawan. At saka na tayo. Palaka. Meron tayong palaka. Yung bumutang ako ng ganito, yung 1 kilo, 8 piraso, 240. Sobrang mahal. Praga. Masarap yung palaka. Mataba din pala. Kala ko piyat. Bali, tanghalian ko pa lang to, guys. Tanghalian. Nakatakot yung kabilang. Parang may multo. Laging tumutunog yung pintuan ng CR. Wala ng tao.
tumutunog CR. Ganun. Baka may multo dyan kasi wala laging tao eh. Dito sa probinsya, ang tao kumakain ng gulay, karne ng baboy, karne ng manok, karne ng palaka, karne ng daga. Ano pa bang karne? Karne ng aso, tsaka gulay. Marami dito makain. Mga isda at tsaka laman ng janitor. So yan ang mga kinakain ng mga tao ngayon. Mga exotic food na. Hindi lang dito kinakain yung uod sa lupa na tumitira. Yan lang hindi kinakain nila. Mga karne ng pispis, mga ibon, mga karne ng ibon. Kinakain na dito. Dahil hindi yan kinakain dito. Kaso lang sobrang ngayong hirap ng buhay. So kung ano na lang ang meron dyan, yan na lang uulamin. Ako dati hindi ako kumakain ng isda na janitor. So, palagi akong umuwi dun sa San Diego. Doon ako nakatikim ng janitor. Masarap. Tsaka palaka. Doon din ako nakatikim nito. Palaka at saka karne ng aso. Pag sa probinsya ka, makakain mo na lahat kasi mahirap dito pag nandito ka sa probinsya. Kasi maliit lang sahod dito. Yung sahod mo, bili mo pa ng bigas at saka ulam pag wala kang ulam. Pag wala ka namang bigas, yung sahod mo pangbili lamang ng bigas. Wala nang pangbili ng ulam at saka pangbayad sa kuryente, wala na. So,
Nung nakaraan, nanghuli kami ng palaka. Gabi yun eh. So, bali naghiwalay kami dito. Doon siya sa dulo, napit sa mga kawayanan. Ako naman dito sa kabila. Sa mga ano lang. Maliliit yung damo. Tumunog yung tik-tik. Siyempre tatakbo sana ako. Kaso lang, nadulas ako. Hindi ako nakatakbo. Ang ginawa ko, ginaya ko na lang yung tunog ng tik-tik. Kasi nadulas ako, hindi ako kagad nakatayo. Nung nadulas ako, tsaka tumunog yung tik-tik, ginaya ko na lang yung huni ng tik-tik. Kasi hindi ako kaagad nakatayo. Ginaya ko na lang. So, nung ginaya ko yung tunog ng tik-tik, tumigil yung pag-ano niya. Paghuni. Nagaray. Agak. Nakakain ko yung bombay, ay yung luya.
So, malapit na tayo maubos. Tagat na. Tagat. Masarap to pag yung laman nilalagyan mo ng itlog. Pang torta.